창피하게 가는데. 마. 소살롱로.
Rio Tingno titulo la sinana sumpan patini la sila puhero la blue blue em kong long dang ni ba cheng long la bangso tayo na ng kiluten ipapapenangan ay long do la si na tong ke khai ba sa patini lo ate api ng par tapi sa ko tum sa dito ala ito pera tapo kapiksado ko kasi namin ito layo rin kailangan sa patini lo. Oke, almost final. Oleh itu, coaches, nabi, sudah sudah payah dalam main basket sendiri loh.